Walter Mart ng Makiling. Sir, Walter Mart to. Walter Mart. Makiling. So, kami sa Walter Mart ng Makiling. Sa Mang Inasal. Nagutom si Madonna. Kaya kumain muna kami bago kami tumuloy pa uwi ng Pampanga. Malinis na pesto namin. Malinis sir. Salamat sir. Alright. Lakas kumain ng kasama ko. Naka-apat na kanin. Tapos kumain pa ng halo-halo. Ako dalawat kalahap. Kanin lang. Ito maubos. Ito apat na kanin. Grabe naman yan. Wala kasi kami almusal. Maga kami umalis. So, time check 11:58. So, sakto lunch time. Kaya kumain na kami bago kami uwi ng Pampanga. Yan, sana makita natin yung bundok. Silipin natin yung bundok mamaya doon sa likod ng Walter Mart ng Makiling. Sana makita natin. Tapos eh. Kaya kami. Maganda oh. Saan tayo? Walter Mart Makiling. Sa taas tayo, babe. Tingnan natin kung ano meron sa taas. Ito ng mga gamit to. Abinson. Kuha na pala ng national ID ngayon dito. Ang tawag nakapila sa loob yun. Second floor to. Umuwi na siguro sila bilhin. Ngayon na lang ulit nakatungtong dito sa Walter Mart Makiling. Buy one, take one. Tara. Bano kami. Ano po kami ng engine? Kaya dyan na sa kanto ko yan. Pabahan na po kami ng turbina po. Ito kami sasakay ng bus. So, kagagala lang po namin ng Walter Mart.
lakad. Kasama ko ata. Kumain pa na halaman. Ambon. Tayo. Ambon. Nakatenteng. Kasay ka bagit ng bus. Dahil Puyat. Yun na lang po. Hello kami sa crossing. Wala kaming masakay sa Torpina. Lakad kami ay dito kami sa crossing Kalamba kami sasakay papunta ng Manila. Dito kami una nakita. Dito kami una nakita. Tatawid kami. Dito kami magkabang ng sasakyan. May bus pa lang dito? Meron. Pwede tayo maglakad hanggang doon. Kabila. Lakad tayo. Oo. Dito kami dito sa Jollibee Crossing. Dito sa Kinilig yung makita ko. Dito nagsimula ang aming love story. Pakita ko sa inyo ako sa Kinilig yung makita ko ha. Dali. Sa Jollibee na yan. Nung nakita niya ako, kinilig na siya. Edi wow. Hiningal ako. Grabe. Saan? Ayun. Saya. Nakakahingal. Taas. Maya na lang, hinga muna ako. Hinga muna ako. Nabot ang pagsiyap. Terminal Lambas. Sa haba na linakad, napasiyap tuloy. Tapos din. Sana may masakyan kami papuntang LRT. Tapos Caloocan. Konti lang lumabas. Oh. Pwede naman eh. Pasada yata dun eh. Hindi, ano yan? Ang ano yan? Gawin ka na. Baba natin. Kaya ay ano? Irino. Ganyan na lang. Ano? Ang bus. Yan lotong. Maganda pa. Kung maglo-lotong tayo, babe, baba na lang tayo sa ano. Kung gusto mong pumunta sa Rose Boulevard, pwede tayong mababa sa Pedroil. Kaya Paura. Ano bababa kaya tayo doon? Mali mo naman pumayag. No? Wala ko. Tatanong ko na lang doon sa Kapagod?
Gusto na niya makita si Ceres. Nadali ko siya sa lunay. Magde-date tayo sa ulit. Para bata. Yung bata nakatingin sa'yo. Sino? Hi ka, ayan yung bata. Hi ka sa vlog ko, kamo. Ay, ka mo. Ay. Yeah. Ano ka talaga sa bata? Nag-hi yung bata. Ah. Nag-hi. Meron ako. Bronzes, dito po kami sa Karina. Okay, mga din dito sa Manila. Next day yung biyahe.